So, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. And good morning, everyone. Especially to my teacher in Rizal's Life, Ma'am Laila Nitiliando. Good morning po. I am Nazrin Tabua Makarimba, your Chapter 7 reporter, Paris to Berlin in 1885 to 1887. So first, why did Rizal went to Paris? Rizal went to Paris in Germany in order to specialize in ophthalmology. Rizal chose this branch of medicine because he wanted to cure his mother eye ailment. So, pagkaraang tapos ni Rizal ang pag-aaral sa Madrid, nagtungo siya sa Paris at Alemanya upang magpakadalubhasa sa ophthalmolohiya. Ito ang pinili niyang sangay ng medisina upang gamutin ang mga mata ng kaniyang ina. Ibig sabihin, kaya pumunta si Rizal sa Paris at Germany upang maging isang ophthalmolohiya at upang maging dalubhasa siya at magamot niya ang mga mata ng kaniyang ina. So, Paris, Heidelberg, Le Prise, and Berlin, where he continued his travels and observations of European life and their customs. Berlin, a capital of the newly unified Germany, where he met and befriended with. Sa Berlin, kabisera ng nooy nagkakaisang Alemanya, nakilala at naging kaibigan niya ang ilang scientifico gaya ni na Dr. Fyodor Grigor, Adolf B. Meyer, Dr. Hans Meyer, Dr. Rudolf Virchow. They are the several top German scientists. So sila ang mga dalubhasa or magagaling na scientifico ng Germany. So, Maximo Viola, a friend of Dr. Jose Rizal during his stop over at Barcelona. Noong siya ay nasa Paris, dumaan muna siya sa Barcelona upang bisitahin ang kanyang kaibigan na si Maximo Viola. Si Maximo Viola ay isang mag-aaral ng medisina at napabilang sa mga mayayamang pamilya ng San Miguel, Bulacan. Dito niya rin nakilala si Senyor Eusebio Coromenas, an editor of the newspaper La Publicidad. So si Senyor Eusebio Coromenas ay isang editor ng newspaper La Publicidad and made a crayon sketch of Don Miguel Moraita. Ibig sabihin siyang nag-sketch kay Don Miguel Moraita. Si Dr. Miguel Moraita ay isang may-ari ng La Publicidad at isang estadihista. October 1885, Rizal was living in Paris where he journeyed for about 4 months. Noong October 1885, ay lungkot na nilisan ni Rizal ang Paris kung saan siya ay nanatili ng 4 na buwan. Dr. Louis D. Requier, a leading French ophthalmologist from November 1885 to February 1886. Si Dr. Louis D. Requier ay isang French ophthalmologist. Nagtrabaho siya bilang noong November 1885 nanirahan si Rizal
ng 4 na buwan at nagtrabaho siya bilang katuwang ni Dr. Louis Burkett, isang ophthalmologistang Pranses. Si Dr. Louis D. Burkett ay isang estadihistang ophthalmologist at isa siyang French. Paz Pardo Tavera was a pretty girl who was engaged to Juan Luna. Noong January 1, 1885, ikinwento rin ni Rizal sa kanyang ina na mabuti rin ang kanyang kalagayan at marunong na siya sa lahat ng klaseng operasyon. So, ikinwento ni Rizal sa kanyang ina na maayos rin ang kanyang kalagayan at marunong na siya sa lahat ng klaseng operasyon. So, let's proceed. Paz Pardo Tavera was a pretty girl who was engaged to Juan Luna. Si Paz Pardo Tavera ay isang napakaganda o pretty girl who was na ikinasal kay Juan Luna. The Monkey and the Turtle, album of Paz Pardo. So itong The Monkey and the Turtle ay kanta or album ni Paz Pardo Tavera, where Rizal drew some series of sketch and the story. So, ibig sabihin, si Rizal ay tumulong din na mag-sketch ng ilang series sa istoryang ito. The Death of Cleopatra. Rizal posted an Egyptian priest. So, bago yan, let us discuss si Rizal bilang isang musikero. Si Rizal ay isa ring musikero. Walang likas na hilig si Rizal sa musika at kanya naman itong inaamin. Ngunit nag-aral pa rin siya ng musika dahil karamihan sa kamag-aral niya ay kumuha ng musika na pag-aaralan. So, si Rizal ay walang hilig noon sa musika, ngunit napilitan siya dahil karamihan sa kaniyang mga kaklase or kamag-aral ay kumukuha ng musiko na subject or kurso. The Blood Compact, composed as si Katuna with Dr. Trinidad Pardo de Tavera taking the role of Legazpi. So the Blood Compact composed as si Katuna with Dr. Trinidad Pardo. So itong The Blood Compact composed si Katura with Dr. Trinidad Pardo de Tavera taking the role of Legazpi. So November 27, 1878, he told Enrique that he learned the solfeggio, 3 musical pieces composed by Rizal. So, noong November 27 ay sinabi ni Rizal na sumulat si Rizal kay Enrique Leti na natuto siya ng solfeggio, piano at pagkanta sa loob ng isang buwan. So, noong November 27, sumulat si Dr. Jose Rizal na marunong na siya kay Enrique Leti that he learned or marunong na siya sa piano, pagtutugtog ng piano.
solfegyo at pagkanta sa loob lang ng 1.5 buwan. Tumutugtog si Rizal kapag tumutugtog si Rizal ng flauta sa mga pagtitipon ng mga Pilipino sa Paris. So, ibig sabihin, tumutugtog si Rizal ng flauta kapag may pagtitipon ng mga Pilipino sa Paris, doon lang siya tumutugtog ng flauta. So, let's proceed. Leonor, he composed before his departure in Spain 3 musical pieces composed by Rizal. So, ito na yung 3 musical pieces composed by Rizal. Leonor, he composed before his departure in Spain. So, kinumpose ito sa Spain. El Canto del Prisioner, a danza which composed during his exile in Dapitan. So, kinumpos niya ang El Canto del Prisioner, a danza which he composed during his exile in Dapitan. Ibig sabihin, kinumpos niya ang kanta or music na ito noong siya ay pinatapon sa Dapitan. Sinasabing lumikha pa si Rizal ng ilang awit, lalo na ang alinmang lahi, a patriotic hymn. Itong alinmang lahi ay nagsasaad ng kagustuhan ng mga Pilipino na maging malaya So, okay, February 8, 1886, he arrived in Heidelberg, historical city in Germany. So, noong February 8, 1886, ay pumunta na siya. He arrived in Heidelberg, sama kasaysayang Heidelberg, February 8, 1886. Noong February 1, 1886, malungkot na nilisan ni Rizal ang masayang Paris at nagtungo sa Alemanya noong February 3, 1886. Dumating siya sa Heidelberg. So, okay, sama kasaysayang Heidelberg. February 1, noong lungkot na nilisan ni Rizal ang masayang Paris at nagtungo sa Germany. February 3, dumating siya sa Heidelberg, makasaysayang lungsod ng Alemanya na kilala sa matanda nito. Noong February 8, he arrived at Heidelberg, historical city, ang makasaysayang historic city in Heidel in Germany. Nakilala sa matanda nitong universidad at romantikong kapaligiran. So, okay, kilala ang Heidelberg sa matanda nitong universidad at romantikong kapaligiran. Natuklasan ng mga estudyanteng ito na mahusay sa ajedrez si Rizal or chess, kaya ginawa siyang miyembro ng samahang mga manlalaro ng ajedrez or chess. Kaya naging popular siya sa mga manlalaro ng ajedrez. Kaya naging popular siya sa
5 estudyante dahil sumasali siya sa 5 ajedrez at pag-inom ng beer at nanonood siya sa mga larong duelo nito. Nagtrabaho siya sa Universidad ng Heidelberg sa ilalim ng direksyon ni Dr. Otto Becker. So, let's proceed. Pastor Karl Olmir, a pastor where Rizal stayed who became his good friend. So, si Pastor Karl Olmir ay isang pastor na kung saan nanatili si Rizal at kanya itong naging kaibigan. Dr. Javier Galizuki, famous Polish ophthalmologist. So, si Dr. Javier Galizuki ay isang kilalang Polish ophthalmologist. So, ito na, Dr. Otto Becker, a great German authority on ophthalmologists. Nagtrabaho siya sa Universidad ng Heidelberg. So, ito na, sa pamamahala o pamumuno ni Otto Becker. Si Otto Becker ay namamahala or direktor ng Universidad ng Heidelberg. Doon siya nagtrabaho. To the flower of Heidelberg. Para sa mga bulaklak ng Heidelberg. Noong tagsibol ng 1885-1886, nabighani si Rizal sa pamumukadkad ng mga bulaklak sa may pangpang ng Ilog Mecca. Kasama nito ang kanyang paboritong bulaklak. So, to the flower of Heidelberg, a poem wrote by Jose Rizal or Rizal during his stay in Heidelberg. So, ito siya ay isinulat ni Rizal para sa mga bulaklak ng Heidelberg kung saan siya ay nanatili. April 22, 1886, he wrote a fine poem to the flower of Heidelberg. Dahil nabighani si Rizal sa pamumukadkad ng mga bulaklak sa Heidelberg, ay ginawaan niya ito ng poem. At saka meron din siyang paboritong bulaklak na ito. Meron din siyang paboritong bulaklak. Isinulat niya ito ang sinulat ni Rizal, ang Las Flores de Heidelberg o para sa mga bulaklak ng Heidelberg. Pagkaraang isulat ni Rizal ang Las Flores de Heidelberg, nagbakasyon ng 3 buwan si Rizal sa Wales. Yan na. Pagkatapos isulat ni Rizal ang bulaklak or ang Las Flores ng Heidelberg, ay nagbakasyon siya ng 3 buwan sa nagbakasyon muna siya ng 3 buwan. July 31, 1886, he wrote his first letter in German. So, noong July 31, 1886,
sinulat ni Rizal ang kanyang kauna-unahang letter in German, ang kanyang sulat sa German. Sinulat niya ang wikang Aleman kay Professor, ayan na, Ferdinand Blumentritt. Noong Hunyo 31 or July 1886, isinulat niya ang wikang Aleman kay Professor Blumentritt, direktor ng Lake Meretze di Austria. Si Professor Ferdinand Blumentritt ay director of the Ateneo of Elementary Austrian ethnologist. Ayan na siya yung sinulat niya kay si Professor Ferdinand Blumentritt ay isang direktor ng Ateneo of Elementary. So ang aklat ay pinamagatang Arithmetica. So ito na siya, Arithmetica, a book which he mentioned of the letter of Blumentritt. Yan na yung libro na inilathala sa dalawang wika, Espanyol at Tagalog. So isinulat ang librong Blumentritt sa dalawang wika. Ang una rito ay ang Tagalog at Espanyol. Espanyol at Tagalog ng limbaga ng Universidad ng Santo Tomas noong taong yan na, sinulat ang book na ito noong sa dalawang wika. Una rito ay ang Espanyol at Tagalog. Ginawa ito sa limbagan ng Universidad ng Santo Tomas. So, sinulat siya o linimbag siya doon sa Universidad ng Santo Tomas. So, okay. Rufino Baltazar Hernandez. Rufino Baltazar Hernandez, author of the Arithmetic. Si Rufino Baltazar Hernandez ay isang author or ginawa niya siyang may gawa ng arithmetic na libro, a book which he mentioned of the letter for Blumentritt. So, August 8, 1886, University of Heidelberg 5th Centenary celebration. So, noong August 8, 1886, University of Heidelberg 5th Centenary celebration. So, noong August 8, ang University of Heidelberg 5th Literacy Celebration. Ibig sabihin, may pagdiriwang ang sa University of Heidelberg. August 14, he arrived in Leprise. So, noong August 14, ay pumunta na si Rizal sa Leprise.
a famous German historian. Ang Lepres ay kilala bilang German historian. So, August 14 to August 29, Rizal stay in Lepres. So, noong August 14 to October 29, Rizal ay nanatili si Rizal sa Lepres. So, okay, October 29, 1886, he left Lepres for Dresden when he met Dr. Adolf Wimmer. So, linisan ni Rizal ang Lepres for Dresden when he met Dr. Adolf Wimmer at saka si Dr. Adolf Wimmer, director of the Anthropological and Ethnological Museum. Siya ang direktor ng Anthropological and Ethnological Museum. Si Dr. Theodor Gregor, a German scientist travelers, published in Berlin in 1873. Dr. Theodor Gregor, a German scientist traveler, author of Travels in the Philippines. Travels in the Philippines, published in Berlin in 1873. So, ang Travels in the Philippines ay na-publish noong 1873. Pinablish siya sa Berlin ni Theodor Gregor. Siya ang may gawa ng Travels in the Philippines. He foretold and downfall of Spanish rule in the Philippines. And the coming of America to the Philippines stories. Dr. Rudolf Virchow, a famous German anthropologist. So si Dr. Rudolf Virchow, famous German anthropologist, Dr. Gregor introduced results to him. So siya ang nagpakilala, si Dr. Gregor ang nagpakilala kay Rizal sa kay Rudolf Virchow. Dr. Hans Virchow, professor of descriptive anatomy. So, si Dr. Hans Virchow, professor of descriptive anatomy, noted German geographer. Siya ang nagsulat ng German geographer. Si Dr. R. Spitzer, famous German ophthalmologist. So siya ang kilalang German ophthalmologist, si Dr. R. Spitzer. Famous German ophthalmologists were Dr. Joest Wirth. So doon siya nagtatrabaho kay Joest, Dr. Joest. Talishki Verkunst, Tagalog Medical Art.
Rizal wrote a scholarly paper in German, which he read before the society in April 1887. So, Rizal life in Berlin. He lived in the famous capital, unifying Germany for 5 reasons. Ibig sabihin, ito na ang naging buhay ni Rizal sa Berlin. He lived the famous capital of unified Germany. So, ibig sabihin, Berlin is the famous capital of the newly unified Germany. So, yun na. Bakit niya iniwan ang Germany? There are 5 reasons kung bakit niya iniwan ang Germany. Number 1 is to gain further knowledge of ophthalmology. Gusto niyang mas maging dalubhasa pa sa ophthalmolohiya kung bakit niya iniwan ang Berlin, ang famous capital of unified unified Germany for 5 reasons. Unite to gain further knowledge of ophthalmology, to further his studies of science and languages, so yun na, to further his studies of science and languages. Gusto niyang mas matuto pa ng science and languages, to observe the conditions of the German nation. Gusto niyang maobserbahan ang condition of the German nation, sitwasyon ng Germany. Number 4 is to associate with the famous German scientists and scholars, para mas makilala niya ang mga famous German scientists and scholars. Number 5 is to finish his novel No Limit Tangere. At ang panglimang rason kung bakit niya iniwan ang Berlin ay para tapusin ang kanyang nobelang No Limit Tangere. Dr. Schulzer, 1858 to 1990. So, okay, Rizal's life in Berlin. Madame Lucie Yerdul, a French professor, where he took his private lesson in order for him to master French language. Unter den Linden, most popular boulevard of Berlin, where he spent his leisure moment with his friendly Berniers. March 11, 1886. A letter for Trinidad, his sister, was dated for this year. Rizal on Germany women. Women and German costumes. Winter 1886 in Berlin. It was the darkest winter during this bleak winter. He lived in poverty because no money arrived from Calamba and he was flat broke.
At this moment of Dr. Jose Rizal, he experienced a lot of difficulties where he considered it as his darkest moment. The diamond ring which his sister Saturnina gave him was in the pawn shop. Many of his books had already been sold to second-hand bookstores. He couldn't pay his landlord. He needed to scrimp. Kailangan niyang magtipid and eat one meal a day. His meal was consisted of bread and water or some vegetable soup. He can't afford to buy new clothes. Hindi na niya kayang bumili ng bagong damit. He laundered by all his clothes by himself because he couldn't afford to pay for their dirty clothes. So, siya na mismo ang naglalaba ng kanyang mga damit kasi hindi na niya kayang magbayad pa ng labandera or maglalaba ng kanyang mga damit. Sa kabilang banda naman, sa Calamba, Pasiano tried desperately to raise money para makapagpadala ng pera sa kapatid na si Rizal. Ngunit ang lahat ng mga pananim ni Pasiano na may bibenta sana niya sa merkado ay failed because of locust or nepeste. Napeste ito. So, sa kabilang banda, sa Calamba, Pasiano, so sinubukan ni Pasiano na padalahan ng pera si Rizal, ngunit ang kanyang mga pananim ay napeste or hindi na harvest ng maganda. Okay. Meanwhile, Rizal thrive in Berlin. He is thrive with winter cold. Health broke down due to lack of proper nourishment. He began to cough. He feared that he was going to break to sick of tuberculosis. So, nagkasakit si Rizal nung hindi na maganda ang kanyang kalagayan. It was the first time where Rizal suffered such physical blows and mentally, so that his soul cried out in despair. So, ito ang first time na nag-suffer si Rizal ng physical blows or nagkasakit siya. This is the first time where Rizal suffered such physical blows. A penury so that his soul cried out in despair. So, yun lang. Maraming salamat at nawa ay may natutunan kayo sa aking report sa araw na ito. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala